There is more to psoriatic disease than meets the eye. Psoriatic disease is a progressive, systemic inflammatory disease that presents a wide spectrum of clinical manifestations and comorbidities and substantially deteriorates patients' quality of life. Skin is only part of the story. There are visible manifestations like plaque psoriasis, scalp psoriasis, nail psoriasis, and palmoplantar psoriasis. Psoriatic disease impacts the body deeper than skin, with invisible progressive manifestations like psoriatic arthritis, spondylitis, dactylitis, and enthesitis. There are several comorbidities like obesity, arterial hypertension, diabetes, ischemic heart disease, and inflammatory bowel disease. There is diminished quality of life, decreased mobility, depression, psychosocial burden, and decreased work productivity. Psoriatic disease requires an early intervention with a complete treatment approach. The goal of psoriatic disease management is an early, complete treatment approach to holistically minimize the disease impact on patients' lives. Psoriatic disease is more than skin deep.
Now the world has come together to fight psoriatic disease in all its complexity. We are united to change the lives of millions living with psoriatic disease. In 2014, all UN nations made a unanimous commitment to tackle psoriasis and aid people living with psoriatic disease. But 7 years later, we have yet to see widespread action, and people with psoriatic disease are still suffering. That is why IFPA is spearheading a World Psoriasis Day petition. By getting involved now, you can spark action. More than promises, we demand progress. You can make a genuine impact on the lives of people living with psoriatic disease all over the world. Join our fight today. Sign the World Psoriasis Day petition to challenge your government to deliver breakthroughs in multidisciplinary care and equal access to treatment. Demand change in the perception of psoriatic disease among the medical community. Stop stigma and fight for everyone living with every kind of psoriatic disease. 1 in 3 people still believe that psoriatic disease only affects the skin, but psoriatic disease affects the whole body, from the joints to the heart to mental health. Patients must be informed about the consequences of psoriatic disease and empowered to seek support from knowledgeable doctors. This is not a cosmetic issue. It is a serious disease. On average, people see 3 different medical professionals before getting a treatment that works. Everyone with psoriatic disease deserves an affordable, safe, and effective treatment plan that embraces the whole person, not just one symptom. 4 in 5 people with psoriatic disease have faced stigma and discrimination due to their condition. We say no. Speak up for people living with psoriatic disease. This is the power of World Psoriasis Day. Together, we join forces to raise awareness and drive progress. The time to act is now. We are done waiting for change. It's time to get loud and demand a more educated world that knows what psoriatic disease is, how to combat it, and how to love people who live with psoriatic disease. Sign IFPA's World Psoriasis Day petition online at www.psoriasisday.org and join our fighting spirit. Hello! Happy Hi! Friday night, guys! Good Hello, Coach evening! Alvin. Hello, TJ! Good Ang evening and baba ng happy energy. weekend! Oo Ay, nga. kulang pa ba? I- Konti pa. Ulit. Alright! Happy weekend! Ganun ba dapat? Oo, happy Friday night, everyone. Medyo maulan here at doon sa mga Oo. binagyo po sa Ayan, bandang Visayas and Mindanao. Sana po safe kayo right now while stay tuning safe and in. stay dry. Yes. And ilang episode na ba natin ngayon, Coach Alvin? Yes, today, this episode, it's our 145th episode. And for tonight, no, TJ, we're going to celebrate the International Universal Health Coverage Day. So for our episode tonight, we invite our viewers, no, to share our episode kasi very informative ang ating topic. And nasabi ko nga yung ating topic, no, this year's theme for the celebration is Leave No One's Health Behind, Invest in Health Systems for All. Ganda, Yeah. diba? And also, don't forget to use our official hashtag. Ano nga ba yun? Our official hashtag. Yeah, yes. go ahead. Our official hashtag is WWPUHC Day 2021. Ayun. Ayan. Nice. So please go ahead and share our Facebook Live tonight. Very informative, grabe. So, ayan o TJ, sabi, leave no one's health behind, invest in health systems for all. I believe just 2 weeks ago, no TJ, nag-host din ako. And isa sa mga takeaway ko no, nung sa International Day of Persons with Disabilities episode natin is that health is a basic right, not a privilege. Correct. Ayan. So, Tama. ayan nga, it's for everyone. So, ayan, very timely. Ang gandang sundot ng topic na yun na we should not leave anyone's health behind. So, ayan, are you excited for tonight, TJ? Exactly, kasi alam mo, hindi lahat ng mga
may mga Facebook channel or YouTube channel or kung ano pang channel yan ang nagkakaroon ng ganitong klase ng topic ko, no? Na Yes. pinag-uusapan yung tungkol sa universal healthcare. Dito sa atin sa Pilipinas, mas naririnig natin yung universal health, ano ba, UHC, ano ba meaning no? Universal Universal healthcare. healthcare, Tama. yes. So, hindi tayo masyadong familiar kasi Oo. ah, siguro medyo hindi na ipaliwanag sa atin or wala tayong masyadong nababasa mga materials or baka hindi talaga Yeah. natin binabasa. Kaya Oo. tonight, what PsorPhil did is we invited, isa lang naman sa mga pinaka-eksperto pagdating sa Yes. ganitong klase ng usapan. Isa po siyang policy analyst and health advocate. Later, ipapakilala po natin siya. Mm. And by the way, sa mga medyo na late sa pagtutok sa ating Session for broadcast tonight. tonight. Yes. Yes, nakalimutan natin magpakilala, no? I am your host for tonight, TJ Monets, all the way from Quezon City. At kasama And ko po ngayon ang of isang course, coach all the way from... Pakilala ka, from coach. yes, Coach Alvin from Pangasinan. Alam, medyo parang naging familiar na lang na parang kada weekends with PsorPhil, no? Andiyan kalalabas. Nakalimutan natin magpakilala. But yes, ayan, again, good evening po sa mga viewers natin. And also, wag din natin kalimutan, no, bago tayo magdire-diretso sa ating topic for tonight, patuloy pa rin po nating ikinakampanya ang ating global petition na sinimulan po ng International Federation of Psoriasis Association. Isa po itong petition challenging every government sa buong mundo po na magkaroon ng isang magandang policy when it comes to psoriatic disease. So, yan po yung psoriasis at saka psoriatic arthritis. And dito sa Pilipinas, meron tayong version, right, Coach Alvin? Yes. Ano ba yung ating signature campaign Yeah, na we have this sinimulan? signature campaign, no, yung I Support Psoriasis Bill. So if you would wish to support, no, itong ating campaign dito sa Philippines, just feel free to visit www.psoriasisbill.org.ph. So doon makikita niyo yung downloadable form ng I Support Psoriasis Bill. Just feel free to sign it. I mean, print it and sign it, and you can upload it as well. So ayan, I hope we get more support. Hindi lang kayo na psoriasis patient ang ini-invite namin. We encourage you and your family and even your friends to support this noble cause. Yes. And also, bigyan natin sila ng medyo update sa ating Yes. sinusulong naman na psoriasis bill, ang National Psoriasis Care Act na ngayon po ay gumugulong na sa House of Representatives. Yeah. Ano nga ba yung pinaka-latest dito, Coach Alvin? Yes, recently, no, it was in November 16, ang ating House Bill Resolution number 9821, otherwise known as the National Psoriasis Care Act, was approved on the first reading sa Congress. So right now, yung technical working group, actually, was it yesterday, TJ, or The kanina other lang? day. The other day, Just yeah. actually the There was other a day na... Go ahead. may technical working group meeting sila, no? So, ayan, yung mga agencies concerned or stakeholders, they're actually showing support for this bill. So, we hope to find a champion in the Senate naman so that tuloy-tuloy na nga ang, like we are always one step closer sa dream natin na magkaroon ng National Psoriasis Care Act for over 2 million Filipinos afflicted with psoriasis. I-share ko lang, Coach Alvin, no, actually, within this week, this week lang pinatawag po tayo ng House of Representatives para po sa isang roundtable discussion para himay-himayin po yung mga nakapaloob dito sa ating psoriasis bill. So meron lang mga technicalities na kailangan nating ayusin, repasuhin, pagandahin. Kaya ayun, ang PsorPhil, ang buong core team ng PsorPhil, and of course katuwang ang ating mga professional doctors from Philippine Dermatological Society, Philippine Rheumatology, hindi po nila tayo pinapabayaan. Palagi po silang nandiyan to guide us and also to support us. Kaya ayun, medyo nakaka-excite kasi ganun pala nung magpasa ng isang batas sa Kongreso, binigyan lang tayo ng napakaliit na oras. Pero naiintindihan natin kasi medyo talagang nauubusan na tayo ng oras. Yes, no? Hinahabol yeah. lang natin to, kaya ayun, with God grace, sana po maihabol natin at mailusot natin.
Yeah, and Ayun. actually yung maliit na oras na binigay nila, no, that's very big. It's a very big step na for us. Sabi ko nga, one step, always one step closer to our dream. And with that, we just want to thank, no, the Secretariat of the Health Committee ng ating House of the Representatives for their full support sa ating psoriasis bill. So again, thank you so much mo. Thank you so much as well, Congresswoman Helen Tan, for Helen spearheading Tan. this na sa House of the Representatives. Yes, so yung ginagawa po ng mga taga-kongreso ay isang pagpaparamdam sa buong community ng psoriasis community sa Pilipinas na talagang ginagabayan po nila tayo. Ayaw po nila na masayang itong oportunidad na magkaroon tayo ng isang ganap na batas para po sa atin. Kaya thank you so much Yeah. sa mga nasa Health Committee ng House of Representatives. Yes. Ayun. So, ano nga ba Alright. yung mga official hashtag na pwede natin gamitin, Coach Alvin, Yeah, para for our makapag-spread tayo ng awareness tungkol sa batas? yes. So for our official hashtags that we use during our Twitter parties and even in your postings, no. So we have hashtag psoriasis bill now na, hashtag Mhm. freedom from psoriasis, hashtag freedom for 2 million Filipinos, and And hashtag hashtag freedom freedom for for 2M. 2M. Yes. Yun. Nice. All All right. right. And don't forget also ang isang pangmalakasang video campaign na ginawa natin last October during the World Psoriasis Day celebration. Ang sabi nila, syempre nandito ang ating mga kabalat, and also don't forget ang celebrity na kilala ng lahat, hindi lang ng Yeah. psoriasis community but ng lahat ng mga Pinoy, si Moira De La Si Torre. Moira. So, are we Ayan, going direct. to play it? Play BTR. Yes, of course. Noong nalaman nila na may psoriasis ako, sabi nila, galis yan. Sabi nila baka nanuno raw ako. Kakalaro ko sa labas ng bahay. Sabi nila baka may nakain lang daw ako na hindi maganda. Sabi nila, sa hangin daw ito nakukuha. Mawawala rin daw to. Sabi nila, gamitin mo ito. Magsabon ka nito. Uminom ka nito. Gagaling ka. Sabi nila, mag-sweater na lang daw ako para walang makakita. Sabi nila, lumayo ako. Baka nakakahawa yung balat ko. Sabi nila, hanggang dito na lang kami. Sabi nila, wala raw akong kasama sa labang ito. Sabi ko, nandyan kayo. Panahon na para maitama lahat ng sabi-sabi. Kami naman ang pakinggan niyo. Alright, thank you so much for that very heartwarming at isang pangmalakasang video again. And also, we encourage everyone to send your donation for our patient rescue program. You can send your donations on the following options you may see on the screen. We have BDO, PayMaya, PayPal, and GCash account. Sa konting tulong pag pinagsama-sama ay makapagpapabago tayo ng buhay ng ating mga kabalat. Kaya salamat po sa mga nakapag-donate na at sa mga mag-donate. Thank you in advance. Yes. All right. So again, thank you po. And so guys, you're still watching Weekends with PsorPhil. And again, we encourage you guys to please comment down below. Makisali kayo sa ating balitaktakan ngayong gabi. Don't forget to share our
session for tonight. Again, using our official hashtag WWP UHC Day 2021 or 2021. So, ayan, Yes. TJ, ready ka na ba sa ating pag-uusapan? Ready na. Actually, nung binigay sa atin yung topic na to, no, I'm very eager to watch, pero I'm not aware. I'm the host. So, mas na-excite ako kasi at least daupang palad natin even Yes, online yung ating napakahusay na guest pagdating po sa topic na pag-uusapan natin tonight. So, tama. Coach Alvin, please do the honor of introducing our guest tonight. Alright, ayan na. So our guest for tonight, no, ladies and gentlemen, and TJ, he's actually a freelancer. She is a writer and a blogger for health, and she is also a health and road safety advocate, and at the same time, a policy analyst. She is currently the executive director of Center for Policy Studies and Advocacy on Sustainable Development. Wow. And right now, she's also taking up Master of Arts in Health Policy Studies. It's the Health Science track. Uh, sa UP Manila lamang naman, ano, sa College of Public Health in UP Manila. Wow. Wow. Ayan. So to talk about the International Universal Health Coverage Day 2021 with the theme Leave No One's Health Behind, Invest in Health Systems for All. Ladies and gentlemen, we have Miss Maria Fatima Jofti Villena. Good evening, Miss Jofti. Yes, Good hello Miss Jofty. evening! Good evening, Ayan. Alvin and TJ! Kamusta lahat ng mga kabalat at ang nanonood sa atin ngayon? Good evening! Ayun. Ma'am Jofty, in behalf of the whole psoriasis community, thank you so much for accepting our Yes. invitation tonight. Meron lang po kasing nakapagsabi sa amin na kung ang usapin po tungkol sa universal healthcare ang pag-uusapan, dapat daw po walang ibang magdi-discuss nito kundi ang isang Jofty. Naku, sino Kaya kaya I yun? would like to ask, no, bago tayo pumunta dun sa ating discussion, how are you right now? Kamusta po kayo during this pandemic? At ngayon po magpapasko, ano po ba yung mga preparations natin dyan? Well, this pandemic naman has been hindi naman siya yung, of course, alam natin yung nangyayari sa ating paligid, medyo hindi masaya ang karamihan sa atin. Pero syempre, blessed pa rin tayo kahit papano ng ating Panginoon dahil meron tayong mga katulad ninyo, mga kaibigan, mga kadamay natin sa ating problema, sa ating mga pinagdaraanan. So, blessed tayo dyan sa bagay na yan at hindi naman natatapos hindi nawawala ng work habang nasa bahay. Marami pa nga tayong natutulungan, lalo na ngayong pandemic. So, blessed tayo dyan sa paraan na yan. Of course, kahit na nagkaroon din ng konting aberya last year, kasi syempre, katulad ninyo, ako rin po ay isang pasyente. So, I would really share with you what I know about universal healthcare because I am also a patient. Although, ako po ay isang rheumatoid arthritis medically diagnosed patient. Syempre, alam nyo naman, medyo malapit din sa psoriasis kasi autoimmune siya, di ba? So, Yes. medyo may konting immobility last year, may pain. But again, we look at it in a positive light all the way. Kasi nga, Nice. we also tend to, parang katulad ninyo, kumbaga, pinaparanas to sa atin para mas makatulong tayo sa ibang tao. Yun ang aking Yan. pandemic story. Kaya okay Thank you naman so ako. much. Salamat po sa pag-share ng inyong pandemic story. Pandemic And story. yeah, we And heard actually, parang na Miss Universe story, no, napapanahon ng sagot. bilang meron pang Miss Universe Yeah. jitters ang Oo. mga Pinoy dahil Oo. yun, ang ating pambatang si Bea nakapasok sa top 5. Ayun, going back sa ating topic ngayon, no, medyo baka man nosebleed lang ang ating mga viewers tonight. I believe meron po kayong hinandang presentation para po to better Presentation. understand po yung ating topic, and then later on, let's discuss pa and let's dig deeper dun sa ating topic. Sige. Alright, so, Okay. yeah, Miss Jofty, take it away.
Ayan, sige. So mga kabalat at sa lahat ng mga nanonood sa atin ngayong gabi, good evening again. Nandito ako ngayon sa inyo to present our journey sa Universal Healthcare Advocacy. Hindi kayo magno-nosebleed kasi isi-share ko lang naman sa inyo kung paano mga katulad nating mga pasyente ay talagang nagkaroon ng contribution dito sa pagbuo ng Universal Healthcare Advocacy. Of course, kasama natin sa ating tabi at the time na nilalaban natin ang batas na ito, that time it was a bill, ay ang ating mga partners sa Department of Health at saka syempre yung ating mga iba't ibang mga kasama din sa international NGO natin na World Health Organization. So marami po tayong katuwang na talagang lumaban dito and of course yung ating mga legislators na talagang nagsulong nito. So sama-sama po yung ating ginawa. Pero ngayon, syempre, special focus muna tayo dun sa ating mga kasama sa civil society. Kasi nga, iba yun din yung perspective natin bilang mga pasyente at ang mga simpleng ordinaryong citizens na nagsulong nito. Sige, next please. Ayan. So, ngayon, yung kasama natin dito na nagsulong, syempre ang PsorPhil ay isa din sa mga naging aktibong organization na nag-flesh out at talaga nag-contribute dito sa batas na ito. So, under ng what? So, under ito ng Social Watch Philippines Alternative Budget Initiative na kung saan ang PsorPhil ay isa rin pong miyembro. So, noong 2006, na-form ang Social Watch Philippines Alternative Budget Initiative dahil po doon sa tinatawag namin that time na Millennium Development Goals. And ang tinutukan talaga natin is financing for development. Kasi ang napansin po natin, basta usapin po ng budget, usapin na pera, para pong hindi po tayo nasasama sa usapan. Siguro dahil iniisip ng iba, very technical yung usapin ng finance and budget. Pero may paraan para po tayong mga patients ay talagang ma-involve sa ganitong policy making ventures or advocacy. Kaya nagkaroon din tayo ng paggugrupo-grupo dun sa Alternative Budget Initiative at isa po dito yung health cluster natin kung saan ang ating pong tinutukan na i-monitor ay ang Department of Health budget. And then ang founding members nito ay ilan sa mga matatagal na ring mga social movement or mass movement organization kagaya ng Women Health Philippines na siyang naging coordinator for the past how many years na rin, since 2006. And Medical Action Group, MAG, kasama din namin yan ni Pong sa Healthy Philippines Alliance natin. And yung at that time, healthcare without harm. Ito naman, healthcare without harm, ang in-specialize naman ito ay ang nexus or connection between health and environment. So, na-form yan at patuloy-tuloy ang trabahong ginawa nito para talagang marinig ang boses nating mga patients and citizen. Kaya noong 2008 to 2010, nagkaroon na ng universal healthcare as an electoral agenda. So by the way, sa international, tinatawag natin siyang universal health coverage. Pero bilang dito sa Pilipinas, sinabi natin sa isang hearing nung dinidinig pa yung Universal Healthcare Bill, no? At that time, sabi natin, hindi naman totoo na kapag may coverage ay nakakatanggap ng kalinga at care. So, therefore, ang sinabi natin, dapat ang tawag natin sa ating batas para maalala natin sa isip natin na tuwing nag-i-implement tayo ng batas na ito, kailangan, number 1, ang malasakit at care sa ating mga citizens and patients. So, the cluster actively engaged sa iba't ibang mga pag-aaral tungkol dito sa universal healthcare. At isa nga dito ay nakasama rin tayo sa UP Universal Healthcare Study Group na kung saan pinamumunuan din ito ng iba't ibang mga health professionals kasama na rin ang former DOH Secretary na si Alberto Romualdez, Ernesto Domingo, and Dr. Ramon Paterno. Which by the way, si Dr. Butching also is an active member of the Abi Health Cluster. So malaki nang naitulong ng grupong ito
sa pangbibigay ng inspirasyon at palaman sa ano ba dapat ang itsura ng Universal Healthcare Bill or Law sa Pilipinas. And then we began also mobilizing and campaigning for a people-centered universal healthcare through partnerships with people's networks such as CAMP or yung coalition natin to tungkol sa ano uh, um, CAMP is a transformative social protection group. Kumbaga, yung para mabuhay tayo na may, yung pala, kampanya para sa makataong pamumuhay and other health networks natin. So, yan yung ating, kumbaga, hindi tayo tumitingin lang sa medical na usapin, kundi tinitingnan din natin yung determinants o yung nakakaapektong mga aspeto sa ating pangkalusugan. Hindi lang siya medical, pwedeng sabihin natin yung ayuda, trabaho, transportasyon, maayos at malinis na tubig, environment, excreta free na environment, meaning to say wala na dapat nagde-defecate kahit saan kasi napakahalaga niyan dahil pwede tayong magkasakit, infectious diseases ang dala-dala at dulot ng mga unsanitized areas. So lahat yan ay kasama sa pagsisigurado ng ating kalusugan. Sige, next please. So, noong 2011 to 2013, ano-ano yung mga batas na kung saan tingin natin ay sumusuporta sa pagbubuo yan ng universal healthcare. Kasi tandaan po natin na hindi lang po basta yung UHC lang yan. Nakakabit din po yan sa mga naunang batas na ating ipinasa. Kagaya po ng reproductive health law, na kung saan sinasabi dito na ating mga kababaihan at lahat ng nangangailangan ay may karapatan para makakuha, maka-access ng reproductive health services, sex education, pagkalinga kapag nagkakaroon ng problema ang mga kababaihan sa kanilang pagbubuntis, paggamit ng mga contraceptives. Siyempre, mainit na usapin yan dahil sa marami tayong nababangga na mga institusyon dyan. Sin tax reform law, kasi ito po ay gusto natin mabawasan ang mga kabataan na nagyoyosi at saka sana hindi na rin sila masyadong umiinom at saka hindi rin sana quote and quote nagve-vape. Kaya gusto sana kaya talagang isa to sa mga cornerstone law ng universal healthcare kasi siya rin yung nagpopondo sa UHC. And then of course yung ating PhilHealth law. At dumating yung 2013 to 2015, nagkaroon din tayo ng pagsasama-sama dahil gusto natin magkaroon ng primary care sa bawat LGU, sa bawat lugar or kahit sa isang health facility. Ito ay isa rin sa mga very critical ingredient ng universal healthcare. Kasi itong primary care na to, ito yung first entry point ng isang pasyente sa health system. Meaning to say, pag po ako, halimbawa, or kayo, pumasok kayo sa ospital at nangailangan kayo ng pagkalinga o ng care para sa inyong mga sakit, dapat sana may tumutulong sa atin to navigate the health system. Saan kukuha ng assistance, saan kailangan pumunta para kumuha, for example, ng emergency vehicles or ng mga ambulance, saan kailangan pumunta kapag may mga sabihin natin problema sa nagkaroon, for example, kailangan ng mga diagnosis for cancer or for any diseases for that matter. So, hindi nag-iisa dapat yung pasyente, nagkapain yung health system kasi it can be daunting, May sakit ka na nga, ikaw pa nag-aasikaso ng lahat. 'Di ba? Alam natin 'yan. So, kapag isa kang mahirap na pasyente at wala kang alam or hindi mo masyadong kapado yung saan pupunta, kanino hihingi ng tulong, mahihirapan ka. So, maganda sana na ang ating mga health facilities or kung saan man community-based mga sabihin natin na mga serbisyo sa communities ay merong tumutulong na
kilalanin yung sistema para talagang tuloy-tuloy ang tawag dito, ang care na nabibigay sa pasyente. So yan yung primary care or minsan tinatawag natin patient navigator, no? Kanina napag-usapan niyo mayroon kayong patient rescue. So sana sa pag-UHC, of course marami naman talaga na itutulong ang ating mga patient groups. But of course, the responsibility and the obligation really to provide continuity of care is really reside on the state and the government. We can only do so much to help, no? Pero dahil hindi naman tayo mayaman, yung mga organisasyon natin, hindi naman sapat yung ating resources. Sino ba ang may resources? Yun yung ating government. Yan. So, at dito, nire-recognize ng coalition na to na walang kalusugang pangkalahatan kung walang mangangalaga sa kalusugan ng mamamayan. Ito talagang ine-expand na rin natin ang ibig sabihin ng human resources for health. It cannot be just the doctors. Cannot be just the public health nurses or the nurses in the hospitals, the midwives, the barangay health, kasali na dito dapat yung barangay health workers, community health workers, even the traditional healers and indigenous healers that we have in the communities because at times, wala namang doktor at nurse na pumupunta kung saan nandoon ang mga indigenous, di ba? So, we have to trust also our social capital, meaning to say our networks of healers. Sabihin na natin may mga hindi tayo pinag-aagrihan sa paniniwala, pero we can tap them, lalo na't kulang ang ating human resources for health kasi marami po ang nag-a-abroad. Wala dito sa Pilipinas. So how can we fill in the gap at the moment, at the present time, na wala tayo or hindi sapat ang ating mga healthcare providers sa Philippines? So baka mainam na talagang mag-tap tayo. Yung mga NGOs din nandyan. Maraming NGOs that provide services, no? Mga community-based physical therapists, community-based na mga sabihin na natin yung mga health promoters, no? Sometimes NGO yung mga yan nagpo-provide niyan. We can tap them as well to be part of our primary care coalition or our local health networks. Hindi lang yung mga family doc, yung halimbawa Healthway, yung mga private companies na nagpo-provide ng care. We have our own public na mga kasama sa pangkalusugan na nagfi-fill in ng gap ng government na hindi naman private, but private in the sense na hindi sila kasama sa government, meaning wala doon sa structure ng government, but they are also a part because they have been providing services to the poor. Minsan wala pang bayad, diba? So yun, pinanawagan natin yan. At syempre, dito na rin tumaas yung membership ng Abi Health Cluster for more than 70 civil society organizations and people's organizations na kung saan dati po nung nagsimula tayo noong 2006, di ba sinabi ko kanina, 3 lang kami. 3 lang, wala pa ako noon. 3 lang yung organisasyon noon. Ngayon, 70, umabot kami ng 70, imagine. Ibig sabihin, marami talagang mga mamamayan natin ang very interested na talagang mag-participate sa pangkalusugang usapin. At noong 2016, ay naglabas na rin kami sa Abi Health Cluster ng 5-point People's Health Agenda, which we have consolidated from our vision since 2006. Ano kaya itong 5 ito? Sige, next please. Ayan. So the People's Health Agenda that we have crafted last 2016 when there was also a presidential election at the time, we said we wanted to redefine the Philippine health system to achieve a happy, healthy, and dignified life for all. 'Di ba? Masyado mataas na no mga kabalat, pero yan talaga ang gusto natin mangyari. Sky's the limit talaga tayong nangangarap.
Kasi kaya nating gawin yan dahil tayo civil society, no? Wala naman tayo dun sa bureaucracy. Kaya dapat talagang let's use the space well, no? And then strengthen the frontliners towards building an integrated health system. Meaning to say, hindi working in silos dapat ang ating health system. Nagtutulungan, transdisciplinary, iba't ibang disiplina ang dapat tinatap natin. Pwedeng art, music, ano pa bang pwede nating itap? Engineering, for example, especially electronics, no? Dahil gumagawa tayo ng mga networks and electronic health records na dapat sana across the board, isa lang yung iyong record para kahit saan ka lupalop ng Pilipinas magpunta, nakikita anong history ng iyong sakit, di ba? Para mabigyan ka ng karampatang kalinga kahit saan ka pa nandoon. We wanted also to address the essential determinants of health. It can be education, for example, because if you are not educated or siguro sabihin na natin quote and quote medyo illiterate, paano natin maiintindihan yung mga health promotion messages or even nutrition labeling sa mga pagkain kinakain natin? Kasi wala tayo nung information, di natin naiintindihan dahil nga hindi tayo nakakapagbasa, tayo nakakasulat, kulang tayo sa literacy. So napakahalaga niya mga determinants of health. And even in transportation, kung walang transportasyon, walang maayos na kalsada, paano pupunta ang mga pasyente sa health facilities? Imagine niyo, paano pag mga persons with disability yung pupunta doon, walang rampa, paano sila kukuha ng kalinga o ng care o ng services, di ba? Napakahalaga niyan. And then protect the environment for economically and socially productive lives for all. So syempre ang importante nito ay dapat yung ating paligid malinis din. Kasi kahit tayo gamutin ng gamutin sa ating sakit, for example, ang sakit natin COPD, yung sa baga. Tapos pupunta ka doon sa iyong lugar, nandun yung factory o kaya yung coal-fired power plant, nagbubuga ng usok na nakakasulasok. Paano naman gagaling yung o paano mo mamamanage yung COPD mo kung hindi mo hindi tayo nakikipagtulungan sa DANR natin, dun sa ating mga environmental agencies or units sa ating mga local government, 'di ba? Or hindi tayo nakikisama sa pagsulong ng shift from fossil fuel energy to renewable energy. So napakahalaga nun sa ating kalusugan, the air that we breathe, ika nga. And lastly, to ensure that sustainable allocation of public funds for health and its efficient use should reduce inequity. So ito din ay tinitignan din natin yan. Kasi pag hindi mo pinondohan ng isang bagay, hindi mo priority, di ba? Pag walang pera, anong gagawin mo doon? Titigan natin yung ating mga programa. So dapat, syempre, let's put, sinasabi na, put our money where our mouth is. Nga. So yun yung mahalaga dyan sa UHC. Sige, next please. Ayan. So noong nalaman namin na meron ng mga draft bills for universal healthcare, dali-dali kaming nagkipag-meeting. Kasali yung PsorPhil nito. 2016 nag-start pero 2018 naganap ang mga consultation, mga maiigting na usapan na napakatatagal. Buong araw ang tinatagal. Ilang araw tinatagal. So nandyan sila Joseph, sila Pong, sila yung mga kasama natin sa persons with disability at iba't ibang mga patient groups, nag-discuss talaga kami. Even yung mga manggagawa, nandyan din. No? Kaya nagkaroon tayo ng parang slogan, kahit sino ka man, kahit saan ka man, kailan pa man, may dekalidad na serbisyo pangkalusugan para sa lahat tungo sa buhay na may dignidad. 'Di ba? Napakaganda kasi ibig sabihin niyan, actually we fought for a universal healthcare for all na hindi lang citizens based but
because you are a human person, you are a human being. Even if you are a British national, even if you are Russian or Chinese, you will be able to access universal healthcare services in the Philippines. However, because of our limitations, syempre ang nanalo yung citizenship lang muna. So, we are given the services based on our citizenship as a Filipino. So therefore, yun din yung kahit I mean kahit san kang kahit indigenous person Bangsamoro ka siguro kasali ka diyan sa universal healthcare, no? Makakatanggap ka ng serbisyo dapat. Sige, next please. So ayan, ang dami namin ginawa nila pong dito. We met with different tactical allies like Senator Risa Hontiveros and other legislators ang nandyan sa picture nyo kasi siya yung nagsulong nito, si JV Ejercito. He has been a very good ally in championing universal healthcare bill at that time, which became a law. Iba't ibang mga usapan yan. So we did like, the first thing we did was to draft like position paper. And yung position paper namin, kung makita nyo, umabot kami sa 20 pages. Dahil gusto namin silang, parang ang nangyari yung aming position paper, gusto naming pag-aralin yung legislator kung anong ibig sabihin ng bawat konsepto. Naglagay kami na napakarami na mga definition of terms doon. So syempre, binawasan namin at talaga nag-concentrate din kami doon sa mga non-negotiables natin. At ano-ano kaya yung mga non-negotiables na yon? Mamaya pag-usapan natin. Sige, next please. Ayan, so nagkaroon din kami ng participation nung napasa na yung batas in 2019. Of course, we participated in the development of the IRR. No? So pag hihimay-himay ng ating universal healthcare law na napaka-comprehensive nga, ika nga. Isa siya sa mga comprehensive law, kaya nga it will not be a shock if in one point in time ay merong magko-contest ng batas na yan. Kasi very comprehensive ang universal healthcare law. But of course, as citizens who really pushed hard for this, it is not a perfect law, by the way. Hindi po tayong mangarap ng perfecto, wala pong perfecto. But kaya kami so passionate about this law because we know yung pinaghirapan namin dito. We knew kung ano yung pinagdaanan namin dito at ano yung inilaban natin dito. Of course, kailangan natin siyang i-enhance, i-amend as time goes by, especially if we are able to evaluate the implementation of UHC. Dapat maging ma-improve pa yung ating batas, no? Sige, next please. Meron pa. Ayan. So, sinabi na ng guru namin, kilala yan ni Pong, si Nanay Mercedes Fabros. Sumalangit nawa ang kanyang soul. Very good person. She left us in 2020, nung kasagsagan ng ating pandemic. She has this to say: we have to remember that the UHC is not just a technical discussion, but more of a political process. And it has the potential of truly empowering the people, especially the poor and the socially excluded. Because in the universal healthcare law, we were able nga to, include everyone as much as we can. First, in the process of in making the bill or in making the law, in pushing for it and advocating for it. Secondly, we have won several gains, and that includes yung talagang pagtutok sa primary care, patient navigation for citizens. So of course, importante rin naman ang mga specialists, but very important na nandun muna sa first level of care ay yung ating mga primary care and general practitioners, kasi sila yung magsasabi sa atin kung saan ba tayo pupunta at ano yung assistance na pwede nating makuha. Sila yung magna-navigate for us. At si general practitioner or si primary care, halimbawa may sakit tayo sa puso, sa
diabetic tayo, siya yung dadala sa atin dun sa mga espesyalista, no? Para hindi tayo yung parang hindi natin alam kung saan tayo pupunta, and in the end, ang dami nating gastos bilang isang pasyente kasi hindi natin alam ano ba yung next step. Gastos tayo ng gastos every time. So yun yung nire-reduce kapag merong primary care teams, and yung meron tayong electronic medical health records na kung saan yung record natin na view anywhere we are kapag kailangan natin, then it cuts the costs for unnecessary processes para sa pasyente. Napakahirap lalo na kung may sakit siya at napakarami pa niyang ginagawa para lang ma-fulfill niya yung pangangailangan ng kanyang kalusugan. So, yun. Sige, next please. Meron pa ba? Ayan. So, yun yung last slide ko. Pero gusto ko sigurong magdagdag lang ng konti. Pero mamaya baka magandang yung mga questions munang pumasok so I will be able to answer some of them and discuss the non-negotiables in the law. Yun. Wow. Thank you so much for that wonderful presentation, Ma'am Jofti, no? Grabe pala yung mga pinagdaanan nyo for crafting that universal healthcare. Coach Alvin, what can you say? I'm speechless. No, kidding aside, actually, ba, Miss Jofti, the Universal Healthcare Law was passed last 2019. February of 2019. It's turning 3 this February 2022. Pero ngayon lang ako nagkaroon ng ganitong mas malawak na insight about it. Me too. Wow. Thank you. And I believe not just me, even our viewers. So, ayan, I know marami. Ang tahimik nga ng mga viewers natin. Hindi ko alam kung ano ba. Yung mga tanong ba nila nasagot agad or nag-aano pa sila, nag-iisip pa sila ng pwedeng itanong. Ganun, kung anong pwedeng itanong. Actually, kanina habang nagdi-discuss si Jofti, tumatak sa akin yung isang nabanggit niya na yung NGOs can fill the gaps sa healthcare system natin, no. So yung first question natin, no, bato ko na yung unang question, Jofti. Mga iba't ibang mga civil society group and patient organization actually yung parang nagtrabaho talaga dito sa UHC. Pero as a community leader ng mga civil society group, gaano ba kahirap i-convince yung ating mga lawmakers para ilusot tong UHC o Universal Healthcare? Siyempre, marami silang mahaba kasi yung Universal Healthcare Law. Ang mga contentious dyan na mga sections, yung PhilHealth talaga yung one. Yung pagdi-discuss talaga na yung tungkol sa direct and indirect contributors ng sa PhilHealth, yung pagbabayad sa PhilHealth for the packages. Ang gusto sana natin mangyari si PhilHealth ay mas mag-innovate na siya into a single payer healthcare, meaning to say actually tagabayad siya. Siya yung tagabayad ng mga needs natin, ng mga packages natin, but we're kind of hoping that PhilHealth is not the one who's going to really do the benefits packages. But of course, I know that the benefit packages ay sila din ang gumagawa. For example, C package for cancer, tas sa kidney renal diseases. Ang iniisip sana natin dyan, of course, i-retain natin yung mga current na mga packages. But we wanted a Health Technology Assessment Council, which is also in the law, to really scrutinize yung mga papasukin natin na mga technologies at isasama natin sa packages na mga gagamitin natin. First, yung halimbawa yung biologics, gusto natin masama sa popondohan ng gobyerno. Kasi kaya ka nagpapasok sa Health Technology Assessment kasi gusto mong papondohan sa government. Yes. Okay? So, kung gusto mong papondohan sa government, you have to pass through the process na ito bang technology na to or biologics for that matter ay talagang maganda ang efficacy niya? Talaga ba nakagagaling siya?
nakakabawas, nakaka-manage ng pain ng isang autoimmune patient, yung mga ganong tipo. So, you have to pass through that kind of a process and they already started it. Meron na tayo Health Technology Assessment Council at lahat ng mga technologies including campaigns, health promotion campaigns, health promotion messages na gagamitin ay dadaan sa health technology assessment so that our money will be used wisely. Doon sa mga aspeto lang or mga technology and campaigns lang na merong pruwebang gumagana siya for the majority of the people because our resources are not infinite, it's finite, so we have to know alin ba dun sa mga pinopropose sa atin ang talagang makakatulong sa mas marami. So para din walang mananamantala na mga pharmaceutical companies or mga ibang corporations kasi dumaan siya sa proseso. So kung magaling talaga yung gamot na yon o teknolohiyang yon, and then by all means, let's go have it through a process. And then as mga patients, we are also trying to make that council be as inclusive and as transparent as possible. We have to know ano ba yung pinagdidesisyonan nila sa mga buhay natin. Ano ba mga biologics yung mga pinag-i-introduce nila sa merkado? Gumagana ba yan? So, dapat alam natin bilang pasyente. At tayo din ay merong say. So, yun yung patuloy pa rin natin pinaglalaban at talagang kiniklaim natin yung space natin for that. Yun. Yun yung ilan. Oo. Thank you, Jofti. Coach Alvin, you have question? Well, actually, no, based dun sa sinabi mo, Miss Jofti, I was just thinking, nabanggit mo kasi kanina yung sa cancer and dialysis, yung mga renal disease patients, no? Ito, it's a personal concern, no? Kasi the dialysis patients can actually avail up to 90 sessions ng hemodialysis. That was before pandemic. But because of the pandemic, nag-increase siya to 144 since we're in a public health emergency. Yeah. So, isa ba to sa mga yung sinasabi mong pumapasok dun sa HTA? HTAC, Yeah. HTAC, Health Technology Yes. Assessment Council. Kung dati na kasi siyang programa or package, I'm sure na hindi na I'm not yet sure kung kasama pa siya sa tinitingnan kasi talaga naman yung dialysis ay kailangan na. Kumbaga established technology na siya eh. So, yung mga established technology, established packages na hindi na siya nagbabago or nag-i-improve man siya, siguro yung mga amendments, yun ang dadaan sa health technology assessment. Pero yung mga dati na alam mo, 90 days, ibig sabihin kasi subok na yun eh. Kasi matagal na ang ino-offer. So, I believe yun na lang mga enhancements at saka yung mga papasok na bagong technology, yun yung sinasubject sa HTAC. Yeah. Wow, Alright. thank you. I want to know, Ma'am Jofti, how about yung mga bilang isa kayo sa mga nagsulong ng universal healthcare, what for you are the non-negotiables in ensuring the healthcare for all? Ano yung Yes. hindi dapat na nauumit or nawawala? Na-omit, yes. Okay, sige. Para sa akin, syempre, yung mga non-negotiables natin, for example, yung patuloy-tuloy na pagsagot ng gobyerno dun sa mga naoohan na nila na mga commitments like yung mga indigent natin, yung mga binibigyan nila ng care, yung mga tawag nila ngayon, indirect contributors, yung ito kasi yung mga hindi formally employed. So, you have to understand that yung mga formal, ito yung kinakaltasan sa sahod, no? Kasi formally employed sila. Yung mga indirect, ito yung wala talagang benefits, tapos voluntary lang sila nagbibigay. So, kapag nag-apply ka sa PhilHealth ng ganyan, na indirect ka, so dapat continuous ang iyong individual-based care. Aside from that, so that's continuity of care, ano? So aside from that, dapat yung ating population-based care naman, hindi rin dapat yun nawawala or hindi dapat sila pinagkokompetensya sa isa't isa na individual-based.
Ano yung population-based? Ito yung health promotion. Ibig sabihin, ang beneficiary nito ay diretsong talaga yung population per se. Hindi mo makakategorize na itong health promotion campaign na to pang psoriasis lang. Hindi ganon. Health promotion para sa lahat. Ibig sabihin, if you advertise healthy eating, sino bang makaka-benefit? Di ba lahat? Di mo yan pwedeng i-categorize lang sa psoriasis patient, for example. So yan yon. At aside sa health promotion, yung immunization. Hindi lang yan, di ba, pang isa't ngayon, yung COVID-19 vaccine natin, panglahatan. No, hindi siya pang ano lang, PsorPhil, psoriasis lang, di pang rheumatoid arthritis, hindi lang pang diabetic, para sa lahat. Those are population-based health. And what we have also won in the universal healthcare is the 1% allocation for health promotion of the total health budget. So for example, currently we have, if I'm not mistaken, around 242 billion, for example, for health, no? Hindi ko pa nakukuha yung final eh. Dapat yung ating budget papasok na 1.6 to 2 billion, for example. So yun dapat ang ginagastos natin for health promotion. Kasi ito talagang dito ituturo sa atin yung isusulong natin yung health literacy, yung para ang mga tao ay magkaroon ng health-seeking behavior. Tapos, sinusulong din sana ng Department of Health yung pagkakaroon ng mga water facilities na malilinis at saka sanitation facilities sa bawat LGUs para mabawasan yung pagde-defecate sa labas sa malalapit sa ilog, malalapit sa alam mo no, where we get our water. Kasi napakahalaga noon kasi kung gusto mamaya magkakaroon tayo ng mga yung amoebiasis, yung mga nagpagtatae, etc. Yun yung mga problema kapag hindi malinis yung kapaligiran mo, 'di ba? So mahalaga 'yon. Dapat patuloy-tuloy 'yon. That is another non-negotiable. And of course, our ensuring that our health human resources are guaranteed, permanently employed, and provided the benefits and the salaries that is commensurate to their work and to their kakayanan kasi kapag alam mo na 'di ba lahat tayo manggagawa mga kabalat. So kapag tayo nahihirapan sa ating mga trabaho, lagi tayong contractual, 5-5-5. Alam niyo naman siguro 'yun, 5 months, 5 months, 5 months. Papaano tayo makakapag-ipon para sa ating kinabukasan at Yes. makapag-ipon para sa ating kalusugan? Hindi na nga tax-based yung ating PhilHealth, tayo na nga ang nagko-contribute, kulang naman yung kinikita natin, 'di ba? Tapos hindi pa Yes. kailan ba last tumaas ang sahod? Napakatagal na. So, napakahalaga na yung ating mga tagapangalaga ng ating kalusugan ay naaalagaan din sila. Kasi hindi sila makakapag-perform well. Sila yung kumbaga sila yung nagpapagaling sa atin, di ba? So, yun, napakahalaga nun. At isama din doon yung ating mga community and barangay health workers. They cannot be forever volunteers. Maawa na po Tama. tayo sa kanila. Yes. Kasi lahat ng trabaho na in excess dun sa ginagawa ng doktor, ng nurse, ng midwife, sa kanila po dinadala. Tapos gusto nyo volunteer sila, papaano naman yun, di ba? Kahit man lang pag-usapan natin, siguro magsimula tayo sa salary grade level 1. Basta may sahod na dapat, hindi na po pwede yung volunteer. Tapos nagagamit din sila sa politika kasi pinifield sila ng mga politiko sa Tama. elections, etc. Yung Yes. mga ganun ba? Sila yung tumutulong sa atin, yung nagpo-promote ng health, nagtatawag, mga nanay, magpabakuna ng mga anak. Sila yun, di ba? So, Yes. napakalaki ng trabaho ng barangay health workers. And of course, our indigenous healers in the mga liblib at sa bundok ng tralala na hindi naman pinupuntahan ng mga doktor. Kasi nga ang layo Wala na kasi ngayon yung family doctor na pumupunta sa bahay-bahay. Hindi ko alam kung naabutan nyo yun Ako nung bata ako, yung doktor namin nagbibisita sa bahay-bahay.
Eh, dahil wala na yon, sinong aasahan mo? Pupunta pa yung ano, yung pamilya dun sa kalahati ng bundok. I mean, para lang magpagamot, 'di ba? At napakamahal ng pamasahe. So 'yun yung dapat nating inaalala kung talagang gusto natin na inclusive, yung mga bagay na 'yun yung hindi natin puwedeng bitawan to be inclusive, 'no? Access, 'yan. 'Yun po. Nice. Sana napapanood 'to ng lahat ng mga Yes. tumatakbo ngayon, 'di ba? Oo. Oo. Sana naririnig niyo 'to, guys. Ayan, so sa mga Ayan. viewers natin, no, patuloy nating i-share. Hindi natin pwedeng sarilinin lang ito. Kailangan marinig din to ng iba. And yeah, Miss Jofti kanina, ayan, nabanggit na nga ni TJ yung tumatak sa kanyang isipan kanina. Sabi niya nga that NGOs can fill the gaps in the healthcare system. Now, with the current implementation nga ng ating universal healthcare law, uh, Miss Jofti, what do you think are the things that we need to do as CSOs in ensuring the implementation of the UHC law? Yan, magandang tanong yan, Alvin and TJ. Kasi it's one thing to pass the bill into a law, it's another to implement it. And for us Yes. to really achieve universal health care, we need to continue and vigilantly monitor the implementation of healthcare. Hindi tayo po pwedeng, parang sa botohan din yan eh, hindi natatapos ang ating responsibilidad bilang mamamayan sa pagboto, no, sa May 9. Ang susunod na gagawin natin ay mag-participate tayo. Kahit pa sabihin ng mga ahensya natin na hindi kayo pwede dito, closed door ito, ganyan. No, we insist on claiming our space. Kasi ba't, kayo mo, kayo sa PsorPhil, ba't ba kayo dumating sa puntong ganito na kayo'y nakikilala na, unti-unti na kayo nakakapag sulong ng batas na para sa inyo kasi nagtangka kayo at naging confident kayo na makialam sa isang bagay na hindi nyo naman usually ginagawa, yung pakikialam sa governance or sa policy making. So, ganun din sa Universal Healthcare Law. We have to always ask the Department of Health, monitor them. Hey, how is UHC? Sino na po ba nag-implement na LGU? You do that by, of course, submitting position papers, submitting really formal queries, letter of official communication to the DOH, and you can do this through as a group, as a collective, as a community, like what you also do in PsorPhil and what we also do in Abi Health. So currently, nitong nagdaang budget, tinignan din namin ano ba yung mga pinopondohan ngayon ng Department of Health. Kasama ba dito yung universal healthcare implementation? Kasama ba dito yung child protection? Kasama ba dito ang pag-prevent and control ng NCDs, non-communicable diseases? So patuloy po dapat tayo talaga. We need to collectivize, to organize, and coach kayo, nagko-coach kayo ng inyong mga membro. Ganon din sa amin. We capacitate our advocates, our members. We do not allow for excuses like, this is so technical, you cannot understand. No, we can understand. So yun yung atin palaging talagang itutulak natin palagi yon. So kahit na, kasi kami nagsimula rin naman kami na wala kami masyadong alam kung ano-ano lang yung compute namin sa budget. Kala mo naman marunong kami. Pero tingnan mo naman kung nasa na kami. At tingnan mo na rin naman kung nasa na ang DOH. Nasa 200 billion plus na yung kanilang budget. Dati 10 billion lang sila. Hindi sila nasasama dun sa top 10. At dati sinasabi sila na yung most corrupt na agency, pero ngayon naman hindi na. Syempre, of course, marami pa rin tayong mga concern sa kanila, meron pa rin tayong mga hinaing kagaya ng Pharmally, pero ine-engage pa rin natin sila kasi kung hindi natin sila i-engage, kanino tayo lalapit, 'di ba? So, yun ang tingin ko na dapat gawin ng CSOs.
Ayun, napaka-importante talaga nung Yes. nung Ng role natin. yes. Yes. Napaka-ano rin natin 'no, anong tawag dito? Ang lakas din ng loob natin talagang makialam, pero Yes. dapat talagang makialam. Ay, ang bilis ng oras, Ma'am Jofty 'no. Um, 1 hour is really not enough para pag-usapan ng universal healthcare. So, just to, to end this topic, do you have any final message that you want to convey sa lahat po ng ating mga nanonood, mapa-patient man 'yan, mapa-community leaders, and of course yung ating mga politicians na nanonood. Any takeaways that we want to impart para sa topic na 'to na universal healthcare? Okay, sige, sa akin lang, of course, nasabi ko na rin naman kanina, but emphasis and reiteration sa citizens' participation in such an endeavor in like universal healthcare. Um, Alam ko na yung ating some of the government personnel in DOH, in all of the agencies, marami po diyan na talagang yung puso nila ay nasa paglilingkod bayan naman. Ang kailangan lang po siguro nila yung push na galing din po sa ating mga mamamayan. Tulungan natin sila, but of course, if there is a need to call them out, call them out, but do not burn the bridges right away, because ito yung, I mean, one point or another, tayo'y babalik sa kanila at makikiusap at ilalaban natin yung mga karapatan natin. So, marami naman diyan na kakampi din natin, kaya 'wag natin silang, alam mo nun, husgahan agad-agad yung ating mga agencies. Bagkus, tayo yung dapat nandiyan at talagang tumutulong sa kanila. Sabihin natin sa kanila, "Oh, ito yung sinasabi ng mga patient, ito yung kailangan ng mga patient, ito yung gusto sana naming mangyari, paano ba natin gagawin ito?" So, let's engage them critically. Critically engage them. Hindi hindi yung parang patronage yung parang, "Uy, chami-chami," hindi gano'n. We call them out if we need to call them out and give due credit when we need to give them credit. So, yun yung akin na parang take away sa inyo guys. So, para talaga ma-enhance din yung ating, kumbaga, diplomacy skills. Kasi nga may sinusulong kayong batas, 'di ba? Yes. SorCare. So, we need, of course, may inis tayo. Hindi naman tayo pare-pareho at hindi ang ating mga legislator hindi yan rational, emotional karamihan diyan. So, we Tama. decide based on emotions. I bet you maghanap kayo ng evidence diyan. Ganon tayo magdesisyon. So, we bilang tayo mga patient, pwede natin ibigay yung rational, kadalasan yung rational sa kanila na ito po yung dapat kasi ito yung pangangailangan. Okay. So, yun po. Yun. So, salamat. Nice. Coach Alvin, what can you say? I-ready ko na yung sarili ko to do that, to do my part. Yes. Ayan, ikaw, TJ. Sabi nga, mahirap pero kailangan gawin bilang naumpisahan na, di ba? At saka, nandito na tayo, di ba? Wala na tong urungan. Yeah. At kung nagawa ni Miss Jofti at ng kanyang grupo, kaya rin natin gawin yun, di ba? Dito sa PsorPhil. Yeah, sabi nga ni Miss Jofti kanina, nag-umpisa silang wala din namang alam. So siguro nandun na rin tayo sa ngayon, TJ. Pero you'll never know. Ayan. Sali kami, Miss Jofti. Yeah, sabay-sabay daw tayo mag-nosebleed. Sa mga jargons. Okay. Ayan. Alright. Thank you so much, Thank you, Miss Miss Jofti. Jofti, So, for... Thank you. Yeah, My thank you for pleasure. very informative discussion. So before we let you go, anything you want to promote?
Yun lang po, paki-follow po yung aming page and LinkedIn pages, yung Center for Policy Studies and Advocacy for Sustainable Development Inc. So we do technical assistance to the government. Ang expertise po namin, nagsimula po kami road safety. Pero ngayon, we are also embarking on other health determinants of health initiatives like healthy eating, water and sanitation and hygiene, lahat po ng nakakaapekto sa ating kalusugan, yun po yung inaaral po namin. So hindi po kami mga perfect na mga eksperto, no? We don't even call ourselves experts, but we are advocates like you and me. Yan. So maraming salamat for the opportunity. Yun. Thank you so much again for the precious time that you shared with us tonight. And we hope na makasama pa po namin kayo sa mga future episode and events ng PsorPhil. Yeah, parang next episode, Kabalat. PJ, gusto kong makarinig naman kay Miss Jofti kung nasa na nga ba tayo sa updates on the implementation of the Universal Healthcare Law. Like what I mentioned earlier, 2019, tas ngayon, siguro pandemic is one of the factors. But yeah, Miss Jofti, we hope to have a second or a part 2 of this episode because we'd really love to hear from you again. Yes. Thank you. Isingit ko lang bago natin pakawalan si Miss Jofti kasi parang biglang pumasok sa isip ko dahil daw sa universal healthcare na batas na to, yung mga usual na humihingi ng tulong sa PCSO parang natatanggihan na daw. So next pag-usapan natin yun. Totoo ba yun? May katotohanan ba yun? At kung totoo man, bakit? Ano yung nakapaloob sa universal healthcare na parang pati yung benefits na i-share ng ibang government agency is nawala na. Kung nawala man o kung totoo man yun. No? So, those are the things na abangan nyo. Magandang topic din na pag-usapan yun, di ba? Yes. Baka naman kasi sabi-sabi lang yan at walang katotohanan. So, for the record, tuldukan natin yun. Yes. So, ayan, Miss Jofti, thank you once again for sharing us with your time tonight. And, ayan, so at this moment, we just want to thank our sponsors as well. So, thank you so much, Novartis Philippines. And also to Customize PH. We customize anything fabric related. Again, to our sponsors, thank you for making this possible. And of course, DJ, we are simultaneously live on Facebook and YouTube. And you can still catch tonight's episode. Actually, ako mismo, panonoorin ko ulit ito. Gusto kong balikan yung naging topic natin. So, our Facebook page, that's Psoriasis Philippines. And TJ for our YouTube channel. Yes, you may also check our YouTube page. Simply search PsorPhil channel. And don't forget to click the subscribe button and hit the notification bell so you will be notified whenever we upload new videos and episodes. So thank you so much mga kabalat for pagtutok po ngayong gabi, di ba? So pagtutok ngayong gabi. Yeah, so sa ating mga viewers, see you again tomorrow in our Weekends with PsorPhil Saturday episode as we talk about puso ng Pasko. Papalapit na. And yes, Miss Jofti, Merry Christmas na rin sa'yo. So still, that's 8 p.m., same place, and same time. So again, This is Alvin. And this is TJ. We are your host for tonight. And don't forget, dito sa PsorPhil, kabalikat mo, kabalat. Yes. Alright. May we call our broadcast team to join us. And again, thank you for watching our episode tonight. Medyo na nosebleed ba kayo? Sana hindi, no? So yung mga gusto nyong balikan, medyo nakalimutan yung mga sinabi ni Miss Jofti, pwede nyong ulit-ulitin panoorin, no, sa ating mga pages sa Facebook and YouTube. Ayan, we have Coach Bong and Coach Direct. Alright, thank you again, Miss Jofti. Thank you sa ating viewers. Have a good night. Maraming salamat. See you tomorrow, guys. Weekends with PsorPhil. Bye. Good night.